Sa ibang balita, hindi lang kay Janet Napole sa mga NGO na nakatanggap umano ng pork barrel, sa pagsiyasat po ng GMA News Research, natuklas ang iilang tao lang ang nagpapatakbo ng ilang pang non-government organization na pawang may sabit na sa Commission on Audit. Ang isang nagtayo pa nga ng NGO, siya rin ang supplier. Saksi si Cedric Castillo. Si Godofredo Roque ang tila sentro ng walong NGO na itinayo at pinapatakbo ng iilan at pare-parehong mga tao. Lahat ng NGO na ito may sabit ayon sa Commission on Audit. Sa pinakabagong report ng COA, halos $1 billion daw ang napunta sa mga proyektong ipinatupad ng mga NGO na may kaugnayan kay Roque. Sa pag-iimbestiga ng GMA News Research, na-discovery namin na hindi lang pala pagtatayo ng NGO ang kaugnayan ni Roque sa mga transaksyong ito. Supplier din pala siya sa sariling NGO. Ayon sa COA, tumanggap ng higit 300 milyong pisong pondo ng gobyerno ang Kabuhayan at Kalusugan Alay sa Masa Foundation Incorporated o KKMAFI para sa iba't ibang livelihood training projects at technology kits. Si Roque ay member of the board ng NGO na ito mula 2007 hanggang 2012. Sinita ng COA ang isang George Roque Enterprises na isa sa mga supplier ng proyekto ng KKMAFI. Maanomalya raw ang mga resibong ginamit nito. Na-discovery namin, si Godofredo Roque ay chairman of the board at corporate treasurer ng George Roque Enterprises Incorporated. Nakarehistro rin sa Department of Trade and Industry ang George Roque Enterprises. Ang tax identification number at address ni Roque, tugma sa mga record ng SEC, DTI at sa NGO niya. Pinuntahan namin ang nakarehistrong address ng George Roque Enterprises. Hindi siya opisina kundi isang residential unit. Ang nakatira, mga kamag-anak raw ni Marilu Antonio. Si Antonio ay miyembro rin ng KKAMFI at kasamahan ni Roque sa kawing-kawing ng mga NGO na kinwestiyon ng COA. Sinadya ng GMA News ang opisina ng KKAMFI. Isang empleyado lang ang dinatna namin. Wala raw ang mga opisyal nila. Ayon sa COA, ginamit ng KKAMFI ang halos 10 milyon na pondo ng gobyerno para sa administrative cost ng opisina nila na bawal ayon sa ahensya. 24 na kongresista ang nagbigay ng pork barrel sa livelihood project ng KKAMFI na kinakitaan ng irregularidad. Sa kanilang sagot sa COA, may nagkumpirma ng kanilang mga pirma, may tumanggi na dumaan sa kanila ang mga dokumento at may nagsabi na hindi na nila matandaan ang transaksyon. Nakita ng GMA News si Godofredo Roque sa labas ng Maynila pero tumanggi siyang magsalita. Hinihintay pa rin ng GMA News ang pahayag niya at ng iba pa niyang mga kasamahan. Ako si Cedric Castillo, ang inyong saksi.